Ayan. Hinubad niya yung pot. So happy. She is so happy. Kasi ipakita ko raw sa inyo. Huwag mo munang open. Hi guys! Good afternoon everyone! Good afternoon everybody! Andito tayo guys na naman dito sa propagation area. At tayo ay mag-propagate ng yung common lang na plant natin na marami dito sa Pilipinas, yung Aglonema. Tingnan natin kung anong gagawin natin kasi ang lalaki na. I will show you. Ang tatangkad. Oh, tingnan mo, nandyan na siya sa taas. Oh, Aglonema na ordinary guys, pero ordinaryong masabi, pero mahal namin ang mga ito dahil ang ganda po ng forma. Para siyang parang philodendron na nang tawag doon sa philodendron na yung parang philodendron plumanii. Tingnan mo, di ba? Pagkakamalan. Pero ito'y ordinary na plant na yung nakikita mo sa mga bukid-bukid sa mga bukirin na parte ng Pilipinas. At may iba't ibang uri nito. Ang daming uri ng Aglonema guys. Ito yung ordinary. Meron siyang pa-round, merong heart shape, merong elongated, at meron ding bronze. Bronze ang tawag nila dahil parang bronze nga naman ang kulay, mag-brown ang mga dahon. Tapos meron ding black na nasasabi, yung dark, very dark na yung dark green na papunta ng umitim yung plant, yung leaves. Okay? So, ito ay ordinary lang. Pero pagka sibol ng mga bagong dahon, alam nyo, ang kalabasan ay ganito ang kulay. Ang ganda, di ba? Very nice. Ito yung nakikita sa tropical and subtropical regions of Asia and New Guinea. See? Ito po ay okay, Englishin ko at basahin ko tong description, mabuti pa. At bago ko basahin ay merong ayan, may nagtatago. Op, kita ka. Bumati ka naman. See? Pwede na kaming mag-hide and seek dito, guys, sa lalaki ng mga dahon. Di ba?
hinubad niya yung pot para makita nating maigi kung saan puputulan. Kasi ingat-ingat din kasi pag wala tayong makuhang roots niya, pag lang madala yung puno ng tatanggalin dyan, ay Ayun. mahirap mabuhay. Ayun na siya. May roots. Kachits, ito na. Ayan na. Ayan na, lumabas na ang beautiful baby. Yes. Oh my God, very strong, beautiful baby is here. Okay. She's so happy. She's so happy kasi meron na siyang sariling buhay. Na-separate na siya. Nadami siya. Oh my God. Nadami siya. Eh. Okay. Ganyan lang ang pag-propagate, guys. Oh, two. Dalawa. Ayan. May dalawa na tayo. Malabay na. Ikutin And then, natin si Pores. Paikutin natin. ikutin natin. Ikutin natin si Pores. Ikutin natin. Okay. Sus, ang daming anak Sus, ang daming anak. Kita nyo si anak niya, ang anak niya Ayan. Masabi mang ordinary ito pero hindi ka naman basta-basta magkaroon nito pag di ka pumunta sa forest o doon sa kasadpanan o doon sa mga sulok-sulok ng mga bukid-bukirin na yan. Hindi ka makakaroon ng ganito. Kaya ito ay may price pa rin. Mahalaga siya sa atin. Hindi lang yung mga imported or yung mga collectible ang maganda. Lahat yan. Ma-local man ay equally beautiful. Equally amazing. Creation of God. Liit-liit. Oh, dito lang sa maliit na ito, mas maliit. Ayan, mas maliit na pot. Yan lang yan. Okay? May susibol pa rito. Yan. Bagong robo pa yung isa. Wala. Dahan-dahan. Oh my God. Ay! Huwag ganyan. Kasi may igo yung Masira. May igo yung ito kaya... May roots ba? May roots. Ang dami Madami. Okay. Sus, ang daming Okay na Okay. yun. Ito lang mayroon pa tumutubo kaya iwasan Dito, na. Kawawa. separate sila. Tamaan. Okay. Ito tumutubo dyan Ito mahirap po nito. Sa gitna. Mahirap yata yan sa gitna. Kuha mo? Tandaan, ayan na, yes! Ang ganda, ang sarap mag-propagate, guys. Alam mo yung feeling na nakita mo na gumaganda yung mga tanim mo at dumadami? Naku, nakaka-happy. Nakaka-happy, guys. Para siyang gabi, Look at this, guys. Parang gabi, Para siyang gabi. Iwalay natin itong malalaki. Hindi na. Ito, 4 Ang dami. 4. Baka yata Naging 4 pa sila. Tanggalin yung nasa tabi. Ay, Ito. no. O, sige. Itong isa. Alin ba dyan? Yung mas malaki. Yan. Ito. Yan. Magkarugtong sila, no? Naku, magkadugtong nga. Look at that, magkakarugtong. Magkarugtong sila pala. Tingnan mo yung pinakamadaling kunin, yun na ang kunin mo. Kasi look at that. My God. Parang mas madali yan. Mas madali yan. Madadami pa lalo ito kasi kunin natin siya, no? Ayan. Ay, naputol na. Naputol na bali. Ay, dahan-dahan. Ay, ay, ako'y ninenervyos. Nakaka-thrill. Ala ka. Oh my God. Look at that. Ouch! Wow, ang daming roots. Ang ganda. Very good. Pinagpawisan na tayo. Meron maraming pots dyan. Wait lang. Yan na. Okay na okay yan. Size niya yan. Dahil medyo mas deep. Okay. Put the soil.
Any kind of soil pwede ito. No problem guys. Okay. Gusto nilang malalamig na space, like for example, nandun sila sa mga tanim na malalaki, sa ilalim ng mga tanim na philodendron or under the tree na malamig, malilim. Gusto nito. Kasi ito tumutubo sa mga kilid-kilid ng mga fountains, ganyan, mga kilid-kilid ng mga streams. Yan, ganyan. Tapos doon sa forest, na malamig na lugar, yan sila nabubuhay. Etong mga ito, ang ganda niya. Oh, wow, grabe. Beautiful. So, ayan. Okay. Ang daming klase ng Humalumena, guys. May bronze, may black Humalumena. Merong, ito, yung ordinary lang. Meron yung pahaba ang dahon. Meron yung variegated, tricolor. Meron kami noon, pero i-update din namin kayo kasi naka-incubate hanggang ngayon yung binili namin ng napakamahal, pero alam nyo nung nabagyo ay alam nyo nalata. Ngayon sinave ni Edgar at in-incubate niya, nilagay niya sa isang malaking galon, pero nabuhay. Naging 2 ang puno niya, pero just hoping and praying na sana ay mabuhay nga. Pero may mga dahon ng sumibol. Yun ay tricolor. Ayan, yun ay Humalumena din. Ang ganda nito, kaya lang kadalasan makita mo nabubutas-butas ng grasshopper. Grasshopper kasi yan. Kasi favorite nila ito. Bakit ba? Ito ng grasshopper yan. Favorite nila yan. Tingnan nyo, nagkabutas-butas dahil sa grasshopper. At saka yung caterpillar. Yan. Naku, gustong-gusto ng caterpillar yan. Talaga. Oh, nakalbo, oh. See that? Nakalbo? Ay, nakakaawa. Kinakalbo nila. Oh, see? Oh, si Edgar na naman nagpropagate kasi alam nyo, ako ang taga-daldal. Ako ang taga-daldal, taga-kuha. Okay lang kayo dyan, guys. Hope everything's fine, ha? Sana na-enjoy nyo dun sa mga nagko-comment. Thank you so much. Well appreciated. At saka, yung mga shoutout nyo nasa end of the video, doon ko nilalagay. Dito sa last video, diyan ko nilagay yung mga names ng mga nag-comment lately ng mga kind words at mga yung mga bumati. Okay? So, kung gusto niyo makita ang mga names niyo, nasa end of the video, guys. Doon sa mga nag-comment. Okay? Hindi ko naman kasi kayo makita. Kung hindi kayo mag-comment, hindi ko makita yung names nyo. Hindi ko mailagay. Kaya dapat mag-comment din kayo. Mag-like, comment, and then, ganon, bumati lang. Hello, hi po, ganon. Ayun. Isina-shout out natin yon. Okay, at the end of the video, nilalagay ko ang names. Okay, thank you so much, guys, ha. Ayan, meron na naman tayong propagated na Humalumena. Dadami ito. At doon sa nagtatanong kung ibebenta namin, why not? Pagka dumami ito at mabuhay, ay just PM me. PM me at the Rich Chich Vlogs sa Facebook. Kung sino ang interested sa mga nakikita nyong tanim, just ask me how much the price. Okay? So, ayan guys. Sorry guys, binebenta namin kasi gusto namin makabawi ng konti dahil ang daming nawala naming tanim noong bagyong Odette. Sana maintindihan nyo. And then para mabuhay ang aming channel, ay kailangan din ng financial support. Konting kindness lang. Gusto ko mang mamigay, hindi pa pwede sa ngayon. Okay? Sorry ha. Kung gusto nyo naman bumili, okay, PM me. Basta nakita ko na nabuhay na yung cutting na yon, na nakita nyo dito na propagate, ibibigay ko sa inyo ang reasonable price. At kung gusto nyo, magkasundo tayo through PM sa Rich Chich Vlogs sa Facebook. Okay? Just type Rich Chich Vlogs and then you will see the page, official page natin. Nandun. Okay? Lahat ay nadadaan sa magandang usapan, guys, ha? Huwag magtatampo kung binebenta namin. Kasi, naman, nako,
Talaga. Mahal ang bilihin guys. Yung paso na lang mahal na Paso, ang mahal ng paso namin sa Bohol. Diyan ka magtaka, bakit ba ang Bohol ay ang mahal ng mga bilihin? Biro nyo yung mga paso dito, Mahal. yung maliit na binili ko nung kagabi, nakita nyo naman, di ba? May 25, 29, mayroong 77. Yung 77, nakala ko nga, tagte 10 pesos lang, yun pala 70 pesos. Ang mahal. Maliliit lang yun, ang mahal na. Ang mahal. Sobra na ka yung plastic, mahal ng plastic ngayon. Lahat naman mahal. Talagang ganyan ang buhay. Pero okay lang. Malalampasan natin lahat mga pighati na yan ng pagmamahal ng mga presyo. Ayan. Pero hindi ka naman mag-enjoy sa halaman mo kung di ka bumili. Kaya nga kami bumibili. Wala naman kaming hinihingi. Pag kami naghalaman guys, binibili namin halaman namin. Hindi namin hinihingi. Okay? Yan. At Maliit ito. oh my God, maliit. Teka lang. Na mas malaki. Malaki. Teka lang. Okay na. Ayan guys. At just PM me kung gusto nyong bumili. Kapag-usapan kung magkano, paano namin maibigay sa inyo, sa meet up, how and where. Okay? So, hinihintay ko ang inyong mga comments guys, at sana ay maunawaan nyo. At dun sa mga namamroblema sa kaguluhan ng halaman namin, huwag ka na kayong mamroblema. Kasi ganyan po talaga dahil busy kami. Buti nga at healthy sila di ba? Ang importante sa amin, mabuhay silang healthy, hindi namin hinahayaan na malantutay at hindi sila abandonado totally. Kaya namin nakikita silang ganyan. Okay. Happy sila. Happy. And then that's why we call it the Jungle 1 and the Petit Jungle 2. Kasi gusto namin yung ganun, yung parang natural lang ang dating. Okay? And then kung kino-compare nyo kami sa iba, magagawa namin, di namin mapigil yon. It's your option. Pero kami, ay huwag nyo na i-compare sa iba. Ganito na lang kami. Kami lang. Kami ay ganito lang. Kami Okay? ay kami. Kung sila man ay ganon, ay kami ay ganito. Okay? Magkakaiba po tayo. Oh, yan. Thank you po. Anyway, thank you po sa nag-comment ha. Thank you. Wala pong masamang tinapay sa Rich Chicks channel. Kahit po yung mga negative comments, you welcome namin. Okay lang. It's your option na magsabi ng ganon. Ang mga viewers na lang at mga kasama natin dyan na mababait ang humusga. Okay? Okay? Kalma lang tayo. Okay? To be happy is to be with the plants, with a smile, and be inspired with the plants. Tingnan mo. Ang mga plants ay nandyan lang, nagbo-bloom, gumaganda, na hindi nila compare yung sarili nila sa iba. Tahimik lang sila at yan, tumatayo lang na maganda para ang mga tao ay ma-enjoy ang kanilang beauty. Ganun lang. Ganun kasimple. See? Tapos na, ang dami na. Wow, ang dami ng propagated guys. Wow. Tingnan mo naman yan. Para makaano na siya, para dumami ulit. Ay, naku. Kasi dumadami pa Halaga. Ay, sus, dumadami pa. Ito pa dami pang Ang dami, oo. Daming anak. Grabe. Ano talaga si Glorious. Mag-glorious si Mag-glorious. Glorious kaayo. Mag-gracious. Gracious, gracioso kaayo. Oh, see? Alam niyang mahal natin siya, kaya gracious siya. Gracious. Gracious daw. Gracious. Okay. Ay. Ayan. At happy si Humalumen na. Happy. Very happy. Ang daming lupa niya, Sus. Tataba na siya. Tataba na siya. Very free na siya. Tapos mamaya mabubuntis na naman siya, manganganak na naman siya. Manganganak na naman Diba? siya ulit. Ay. Oh. See? Manganganak na naman siya ulit. Manganganak na naman uli yan. Binaba ni Edgar kasi ipakita ko raw sa inyo itong Humalumena na
nakalagay sa galon. Ayan po, hindi ko pa po pwedeng ilabas kasi parang ewan, paano bang gagawin dito? Paano bang gagawin? Nandun lang sa sulok ito eh. Ayan, may mga lawa-lawa na nga, may mga cobwebs na oh. Kasi, alam nyo guys, kaya lang namin na naka-incubate. Ayan oh. Ayan, in-incubate niya, nilagay niya dyan sa galon para lang masave. Pero awa naman ng Diyos, ayan. At sana naman ay tuloy-tuloy ang pagbuhay niya. Yan o. Ayan, oh, naka-recover siya kasi meron na siyang dahon. Pero ito yung ano, yung tricolor ito guys, pero wala pang barik. Parang walang variegation siya. Bagyo man yun dyan. Oo. Huwag mo munang open, tumutubo pa doon, oh. Hindi ko na didiligan. Konti lang. Matagal na hindi nadiligan. Oo nga. Konti lang. Parang hamog-hamog Ano lang. ba ipa-export na natin, di ba? Relax na natin? Pwede rin kaya? Ewan ko. Pwede na siguro. Pwede na, tagal na eh. Buhay naman na. Oh, buhay na eh. Paano yung makarecover kung ganyan lang? Kaya nga. Parang manghihina siya na. Kaya nga. Kailangan ng sunlight ito na. Kailangan ng sunlight konti. Ayan. Oh, nabuhay siya. Nabanhaw. At nabuhay ng muli ang namatay. Bumangon muli. Ayan. Oh my God, bumangon siya muli. Nabuhay. Pagkatapos ng 3 buwan, siya ay naging masigla at nagmagic siya. At ito ay magkakaroon ng variegation in no time. Ayan. Just hoping and praying na sana ay tuloy-tuloy ang kanyang paglaki. Ito po yung tricolor. Hybrid po kasi ito, kaya ganyan. Ngayon ay diligan natin konti dahil siguro meron ng hindi lang 3 months dyan. Let's say mga siguro meron ng 6 months na. Nung since nagbagyo ng Odette, pagkatapos ng Odette, 6 months na yata. Kailan ba yung bagyo? Ayan, dyan oh. Look at that. Nabuhay siyang muli. At ako'y masayang masaya dahil siya'y sumigla. Oh my God, thank you Lord God. Tingnan nyo, oh, nasisihagan ng araw. Ay, sumigla na siya. Ay, napaka-importanting ano ito, yung tanim. Napakamahal kasi nito. Ang mahal ng bili namin dito. At kahit ngayon na sabi nila mura ng halaman, ito po ay hindi pa rin bumaba ang price. Iba po ito. Ayan oh, very rare kasi po ito, tricolor. Tingnan mo pa, siguro mag-variegate din to kasi tingnan mo naman yung mga stems niya, parang maputi. Ano? Ayan oh. Sana lang, crossing my fingers. Nagdidilig na po siya. At siya po ay nagdidilig na. Nagdiligan ko ba? Wala, sige, magdilig na. Ano kamay lang? Konti lang. Ay, tama na. Ang dami naman. Ginulat mo naman eh. Huwag ganun ah. Sprayan lang ng konti. Yeah. Magugulat yan. Alam mo naman yan eh. Bagong nabanhaw. Oh. Tingnan mo naman yan. Wow. Nabuhay siyang muli. Wala man ng variegation. Walang bakas ng variegation. Bakit ganon? Ang ganda ng color nito eh. May pink siya, white, and green. Tricolor na naturingan. Okay. So ayan guys, pinakita ko sa inyo at ito ay nagdidilig na, kami ay magpapaalam. Pagkita ko mukha ko guys, nakakatawa. Dahil galing ako dito, ipagpatuloy ko na ito eh, yung pagripat ng mga cutting. Ang pawis ko, grabe. Oh, see? So magpaalam na tayo. Bye-bye guys. See you again on the next video guys ha. Sige, sana naman ay naibigan nyo yung video namin na simple at walang katapusang pasalamat namin sa inyo. Bye-bye. See you again on the next video. I love you guys.
Take care. God bless. Guys, kasi sabi ko, wag magalaw yung roots kasi sensitive. Ngayon, ang sabi ko ay ilagay sana dito. Hinanda ko na yung pot niya, itong dalawa. Kaso mo nga lang, pag nagalaw, baka mamaya ay sensitive yung roots niya. Ay sabi ko, ganyan na lang. Kinat namin yung galon, ayan oh. Tapos butasan na lang yung ilalim niya. Ganun na lang. Kasi mahirap na, sensitive yan. Matampugin sobra yan. Sobrang sensitive yung hybrid na yan. Basta hybrid na tanim, ganun. Napaka-sensitive. Social mango. Ayan. Yeah, pagano. Social. Social daw guys. Tingnan ko nga kung may bakas ng variegation. Pero yung roots niya ay puti ah. Ang dito. Ang roots niya. Ganun ang roots niya guys oh. Mukhang healthy naman. Okay. Just hoping and praying na talagang mabubulusok siya. Okay. Update namin kayo next time na naman kung may pagbabago. Ayan, bubutasan niya ang mga ilalim para sa ganun may daluyan ng tubig kasi pangit naman kung hindi nasobrahan ng basa. Okay? Ayun, ang update sa inyo guys. Ganun ang ginawa namin sa humalumena natin na tricolor.